Paano gumagana ang VCM o Vote Counting Machine? Ang vote counting machine ay isang elektronikong makina na ginagamit sa halalan para sa automatikong pagbibilang ng mga boto sa Pilipinas. Narito kung paano ito gumagana. Una, pag-fill out ng balota. Ang botante ay magsha-shade o magmamarka ng bilog sa tabi ng pangalan ng kanyang mga napiling kandidato sa isang espesyal na balota. Ang balota ay may mga pre-printed na mga pangalan ng mga kandidato o mga issue sa isang eleksyon. Pangalawa, paglalagay ng balota sa VCM. Kapag tapos na ang botante sa pag-fill out ng balota, ipapasok niya ito sa VCM. Ang makina ay may scanner na babasahin ang mga marka sa balota. Ang proseso ng pag-scan ay mabilis at nagagawa sa loob ng ilang segundo. Pangatlo, pag-verify ng boto. Ang makina ay magkakaroon ng screen o prompt para ipakita sa botante na tinanggap ang kanyang balota. May opsyon ang botante na suriin o kumpirmahin kung nais niyang i-submit ang kanyang boto. Ang mga VCM sa Pilipinas ay gumagamit din ng voter-verified paper audit trail kung saan maglalabas ng resibo ang makina bilang patunay ng boto na maaaring suriin ng botante. Pang-apat, pagbilang ng mga boto. Kapag natanggap na ng VCM ang balota, automatikong itatala ng makina ang mga boto at ipapasok ito sa internal na database. Hindi kailangang isa-isang mano-manong bilangin ang mga balota dahil automatikong ginagawa ito ng makina. Panglima, pag-transmit ng mga resulta. Kapag tapos na ang botohan, ang VCM ay magta-transmit ng mga resulta sa central server ng Commission on Elections, COMELEC, pati na rin sa Municipal Board of Canvassers. Ang mga resulta ay pwedeng ipadala sa iba't ibang antas ng eleksyon, municipal, provincial, sa pamamagitan ng secure na communication lines pang-anim, pag-imprenta ng election returns. Bago i-transmit ang mga resulta, magpiprint ang VCM ng election returns na naglalaman ng detalyadong tala ng mga boto. Ang kopya nito ay ibibigay sa mga accredited na election watchers at iba pang stakeholders. Mga pagsiguro sa integridad, encryption. Ang mga boto ay encrypted o nakakode upang masiguro na hindi sila madaling mabago o mamanipula. Security features, may mga security measures tulad ng mga precinct-specific na digital signatures at QR codes upang matiyak na lehitimo ang mga transmission at balota. Sa kabuuan, ang VCM ay idinisenyo para gawing mabilis, ligtas, at tumpak ang proseso ng pagboto at pagbibilang ng mga boto.